Hi guys. Gustong nagutom man ko guys. Magluto ako ng ano. Magluto. Wala akong lakas ngayon. Gusto kong umiyak. Gusto kong umiyak. Pero nakakahiya. Pero talaga yung mata ko gusto kong umiyak. Sardines. And udong. Udong man yan mga loves. So, sobrang busy ni Tami ba? Tumaba na ako dito sa kakakain, sa kakahiga, sa kakain ng aking mga gulay. And then na-realize ko ba, so sobrang busy ni Tami, hindi na niya ako tawagan. And tinext ko siya mga loves, sabi ko, you've been busy lately and you don't call me lately also when you're at work. Ewan ko na lang. Busy talaga siya mga loves. Nasad ako dahil ako lang mag-isa. Tingnan nyo, oh. Sobrang ano yung bahay. Look, tingnan nyo. Sobrang quiet. Walang ano. Kaya yung mga viewers ko, yung iba, magsasabi na ang laki-laki ng bahay. Ako lang walang anak. Tinuod man jud. Totoo man yan. Pero wala man akong magawa mga loves. Kaya paminsan, ano ako yung parang gusto ko, pinipili ko kasi nasa bahay lang din ba. Yung hindi lalabas, mag-drive, mag-shopping. Kasi magasto mga lang. At saka, bakit pa ako lalabas? Pwede naman ako dito sa bahay, no? Hindi ako nakapagpigil. Minisits ko siya. Sobra talaga niyang busy mga loves. Lalo na kapag, ano siya, yung parang, basta hindi ko na-explain kasi hindi naman din yun naintindihan. Ang trabaho niya. Pero, paminsan masabi ko sa sobrang busy ng asawa ko, wala na siyang time. Muna paminsan mga loves ba, maisip ko ba na, pero hindi man ganyan si Tami, pero dahil babae po ako, ano tayo mag-isip ba, advance, lalo na ako, advance talaga ako mag-isip. And then iniisip ko na meron siyang iba, ganun ba, na meron siyang iba, and then hindi na, wala na siya ng gana, ganun, ganyan ako mag-isip paminsan mga loves. And then iniisip ko, maiyak na lang ako sa kakaisip ko na, iniisip ko na, okay lang kung ganyan. Na, masakit. Yung parang maiyon na lang ko, Lord. Ikaw na lang bahala sa tanan. Pero kabalo man ko akong bana, di man na magbinuang mga loves. Hindi man yan marunong magloko. Pero talaga dahil sa isip ko, yung mga kapag talagang mag-iisa ka nag-isa ka dito, and then kahit ano-ano na lang yung naisip ko mga loves. Kahit saan-saan na napunta yung utak ko. Gusto kong mag-harvest, pero ayoko. Kasi nawalan ako ng gana. Meron ako doong dapat i-harvest mga love. Zucchini. Ang bilis ng ating zucchini. Uy. Ang bilis. Mukhaon na lang tag-udong mga loves. Mag-udong na lang ko. Meron man akong mga ano, pero gusto kong mag-udong. Wala guys, mahubusan man siguro niya ay nadaghanan na marami ata yung tubig na ano, udong. Mahubusan ni ba? The next ko si Tami. Twice na, hindi pa rin nag-response. Iniwan na ata tayo nito. Iwan na ata tayo ni Mr. No? Imposible. Imposible. Tulog ako ng tulog mga loves ngayong araw. Kaya sobrang hala. Yung ano ko. Sobrang ano na yung mukha ko. Nagsulin ba ng hubag. Munti ka na akong maiyak. Sumagot siya sa tawag ko mga loves. Sabi ko, you don't call me, are you busy? Then yung ano ko ba, nangyana ng bibig. Gusto ko nang umiyak. And then nang narinig ko, ano, movie ba? Movie. Yung kung asan siya na ngayon. Sabi ko, okay, nagtatrabaho pala. Hindi pala ng babae. Ay, yung isip ko talaga. Sabi, isip ko, hindi pala ng babae. So, okay na.
Pero naano ako ba, sabi, are you busy? You don't call me lately. Hindi narinig ko yung yung movie ba? Yung background. Nasa booth siya. Ay. Ala. Ang sakit nito mga loves, oh, kapag maano sa buhok ko, ito, oh. Iwan ko kung kailan ito matatanggal, oh. So, kakain lang tayo mga loves. Walang makita sa akin sa labas. Hindi pa masyadong madilim. And it's 7:53, almost 8 o'clock ng gabi. And, so yun, ito yung papel ni Mary Ann mga loves. Kita ninyo, no? At least nakaudong po ako, no? Masarap po yung ano natin. Nag-uudong po tayo. Konti lang yung kanin ko. Ito lang. Pero mabuti na yung konti kaysa marami. Pero for sure, makulangan pa talaga ako nito. Oh my God, ang hirap mag-diet. Ang sakit ng dibdib ko ngayon. Alam nyo, ang bilis magpataba. Ang hirap magpapayat. Ganyan talaga yung ano. Pero alam nyo yung mga iba, ang ano ng metabolism nila, ang lakas. Yung parang ang ganda ng metabolism nila. Kain sila ng kain. Nakikita niyo yung ibang mukbang. Mukbangers, lalo na sa mga Korean, Japanese, mga ganyan, Chinese. Ang papayat po nila mga loves, iwan ko na lang, yung metabolism nila is sobrang ano, yung parang ang bilis. Pero tayo, kapag tumanda na, yun yung naimano ko. Kapag nag-30 ka na, 32, 33, 35, ganyan, yung ano mo, yung body is mag-change, okay? And then, ma-realize mo, nag-gain ako ng weight, and then yun, nahirap na siyang mahirap nang magpapayat. Mahirap na kahit anong gusto mong ano, mahirap na. Nakahiga ako doon, nakaupo. Nakahiga ako, hindi nakaupo ng ilang minuto. Naganito lang ako dito, and then naiyak ako mga loves. Nandi nag-scroll ako ng reels. And then ang naririnig ko is like you know about God. And then kanta-kanta, ganun, worship song sa reels ba. And then na-realize ko, ganito talaga. Hindi nagpaisip ako, ito si Tami, kung magluko yun. Sabi ko, isip ko ba? Kung magluko yun, sabihin ko na lang na God guide me. Ikaw na bahala sa akin. Tanggapin ko. Pero naiyak ako guys kasi naiyak ako dahil sa naisip ko, and then hindi naman mangyayari. Yung nasaktan lang ako sa isip ko na talagang parang totoo. And then hindi pa siya nag-text. So, kaya yun, tinawagan ko siya, tatawag daw siya mamaya after 15 minutes kasi nandun pa daw siya sa trabaho. Then, continuation, mamayang 12 o'clock pa man yung lalabas. Para kung naano ba yung parang wow, ang sad-sad ng buhay ko. Paminsan may lonely time talaga tanong. Kahit gaano pa ano yung buhay mo, ka-okay. May mga moment talaga na sobrang nakakasad. May mga ganyan. Yun, katulad ngayon, okay naman yung buhay ko. Wala naman dapat ika-problema. Pero yung puso ba, kaya yung kasabihan is totoo talaga na kahit marami kang, hindi man sinasabi na marami akong pera, iniisip ko yung mga ibang wealthy celebrity, yung mga ganyan, yung mga marami pera, yung billion. Kahit gaano karami pa yung pera nila, naisip ko, ano talaga yung totoo? Yung hindi mabibili yung kasiyahan. Ano ko. So, hindi naman ako mayaman, hindi ako regular lang, sa bahay, may makain, walang dapat problemahin, no? Pero may problema tayo, pero hindi dapat iseryoso, ganun ba? Pero talagang may time na sobrang mafe-feel mo na, uy, ang sakit, bakit man ganito, ganun ba? Bakit ganito yung buhay? Parang, down, maganon ka din, iyak ka na lang, ganun. May ganun mga loves. Kaya, yung mga kasabihan, mayaman, billionaire, mahirap, parehas lang yung mga nafe-feel natin po. Kaya, yung mayaman, hindi nila, yung mga bilyonaryo dyan, hindi nila mabibili yung kasiyahan. Kasi, may time talaga na sobrang down ka na hindi mo magets, no? Hindi mo alam